And for this afternoon, we are very much privileged and lucky because we have with us to discuss and elaborate DepEd's direction and emphasize the important role of the parents in the implementation of the basic education learning continuity plan. But before that, let me just read some of the accomplishment of this person. He passed the California State Bar Examination on February 2004, took oath and admitted to practice law and as member of the California State Bar on June 2004. He was admitted to practice federal law in the United States Federal Court, Eastern, Southern, and Central District of California. Admitted as member of the American Bar Association in the same year. He finished his Bachelor of Science in Legal Management at the Ateneo de Manila University and completed his Juris Doctor degree at the Ateneo Law School. He was conferred a doctorate degree in Public Administration honoris causa by the Polytechnic University of the Philippines on April 15, 2015. He was also featured by the Philippine Star on their 32nd anniversary as one of the most notable and accomplished Filipinos of 2018 who best represent the state of the Filipino today. He is currently a part-time lecturer at the graduate program of the University of the Philippines, National College of Public Administration and Governance, and the Polytechnic University of the Philippines. Master in Educational Management and Doctor in Educational Management. Presently, he is the Undersecretary for the Legislative Affairs, External Partnerships, and Project Management Service of the Department of Education. Ladies and gentlemen, our dear parents and our participants, help me in welcoming our Undersecretary, Tonesito MC Umali, ESQ. Good afternoon, Yusek. Hello po. Maraming pong salamat sa napakagandang pagpapakilala po na ginawa po ninyo. Tinanggan natin yung slides na pin-repair po natin. Kung meron po dyan, please. Tingnan po natin muna, I hope the first few slides will show yung mga issuances po natin with respect to the role of the parent. Pero gusto ko pong bigyan ng diin yung mga issuances po natin, mga batas na binibigyan po ng mandato yung tinatawag po nating Parents Teachers Association. Ito pong papel na dapat gampanan ng ating mga magulang sa pagpapalaki, pagtuturo ng ating mga anak, lalong-lalo po itong mangyayari kung mayroon pong magandang ugnayan yung ating pong tinatawag na Parents Teachers Association. Can I look at the succeeding slides, please? Dito naman ako naman nakalagay dito. So, it talks about, for example, we could start with the family code about the right of and the duty of each parent to care and rear our children. And ito po yung sinasabi po ni ARD Balane. Hello po, ARD Balane, SDS Joel. Napakaganda po ng mga mensahe po ninyo na yung paghubog sa isip ng ating mga anak ay hindi lamang po nakaatang yan sa ating mga guro, kung hindi ito po ay kolektibong responsibilidad natin sa kagawaran, sa ating paaralan ng ating mga guro, kasama ng mga magulang, pati ng komunidad. Makikita nyo rin po yan sa Republic Act 9155. I would like to start with some legal basis po, mommy, daddy, ha, para maunawaan natin yung mga iba't ibang mandato na nakalagay sa iba't ibang batas. At dapat po
sa mga magulang na natin po, mommy, daddy, na nakikinig po ngayon dito, sa mga opisyalis po ng ating PTA, kitang-kita po ngayon natin yung mga mandato na ibinibigay po sa atin. Bukod sa mandato namin sa kagawaran ng edukasyon, ano po yung ating dapat gawin, meron din po nakasaad sa batas, Republic Act 9155, ikinasa po dyan na ang ating mga paaralan ay dapat po ay nakikipag-ugnayan ng mahusay sa ating mga Parents Teachers Association. Ano ba yung susunod dyan? Principle of Shared Governance, proceed to the Child and Youth Welfare Code of 1974. As early as 1974. At yan po ay epektibo pa rin po na ang bawat paaralan po natin, mababa at mataas na paaralan, ay dapat nag-oorganisa ng PTA. Makita po ninyo, Article 77 of Presidential Decree 603. Yan po, magamat presidential decree po ito, kung atin po matatandaan, ang bigat po nito ay parang batas na naipasa ng Kongreso, ng Parlamento nung panahon po ng Pangulong Marcos. Dahil nung panahon na ito, nung martial law, may kapangyarihan po ang Pangulo na gumawa o mag-issue ng presidential decrees na ang kanyang bigat ay batas. Ito po'y batas at ito'y hindi po mababago ng another issuance ng Pangulo po natin ngayon. Kailangan ito'y babago lamang ng isang batas na ipasa ng Kongreso. Dahil nga po, ito'y inisyo ng ating Pangulong Marcos nung siya po'y may kapangyarihan pa pong gumawa ng batas. Yan po ang mandato na ibinigay ng batas, paggawa po ng o pagtatatag po ng tinatawag po nating Parents Teachers Association. Yan po ay muling sinuportahan, Batas Pambansa 232, Education Act of 1982. Meron ba yan, Rolly? I hope you captured that. Sana nasa slides din natin yun. Yan pa rin ang Child and Youth Welfare Code dyan. Sa Batas Pambansa 232, dyan po ay idiniin din yung karapatan ng mga magulang tungkulin ng ating mga paaralan to establish a forum for discussion of their duties and concerns in the education of their learners. And consistent with this mandate provided under DP 232, then Department of Education, Culture and Sports issued DEX order or orders number 67 and 98. At ito po yung mga alituntunin kung paano po gagalaw ang ating mga Parents Teachers Association. I really encourage our participants, mommy, daddy, yung binibigay ko po sa inyo mga batas, it's okay to take note of that. Lalo na po kung tayo po'y aktibong nakikilahok sa ating mga PTA para makita po natin yung summary of laws, issuances by DepEd mula po na nagsimula po ang konsepto ng pagpapatakbo ng PTA para may kopya po kayo. DEX orders number 67 and 98, series of 1998, providing for the guidelines governing Parents Teachers Association, and at that time PTCA din po, Parents Teachers and Community Association po ang tawag. Pag pinuntahan po ninyo ngayon yung mas kasalukuyang batas po natin, yung Biblia po ngayon ng DepEd, Republic Act 9155, Governance of Basic Education Act of 2001. Na-capture po ng team natin. Nakalagay po dyan, yan nga po, mga provision, mandating our schools to engage PTAs, and consistent with these mandates provided for under Republic Act 9155, DepEd, under
RA9155, DepEd na lamang po tayo. Nabuo na yung CHED, nabuo na yung TESDA, nabuo na yung Philippine Sports Commission, at later on, the equivalent of yung nung araw, yung NCCA, National Commission for Culture and the Arts, Philippine Sports Commission, Commission on Higher Education, TESDA, TECVO, Kolehiyo, Sports. Ngayon, DepEd na lamang. Kung alinsunod po dito sa batas na ito, inilabas naman po ang DepEd Orders numbers 54, Series of 2009, Revising the Guidelines Governing Our PTAs, and then number 58, Designating a Focal Office to Handle Concerns of PTAs and Federated PTAs. At ito nga, itong kabago-bago lamang po, DO 22, hindi po ganun kabago. Dahil 2011 pa po pala ito. DO 22, Series of 2011. DO 77, Series of 2009. DO 83, Series of 2010. DO number 117, Series of 2009. Lahat po yan. Paano po patukbuhin ang ating PTA? Paano po ba gagawin ang eleksyon ng opisyales ng ating PTA, mga opisina na siya pong tututok, pag Parents Teachers Association. Mommy, Daddy, kailangan familiar po tayo dito sa mga sinasabi po nating DepEd orders na ito. At ngayon, ang tanggapan po ng ating Undersecretary for Governance and Operations, kasama po ng ating tanggapan, ay talaga pong tumututok, Project Management Service, External Partnership Service. Tayo po ngayon ay tumututok sa pagbabalangkas po nito. Meron na po tayong nabalangkas eh. Omnibus PTA Guidelines. Mas komprehensibo po ito. Sana nakakuha po kayo ng... Pero may mas masinop na konsultasyon na po ang nangyayari po dito. At inaasahan po natin na sa mga susunod na linggo, mailabas na po ito. And this will supersede to the extent that they are inconsistent with the soon-to-be-issued Omnibus PTA Guidelines. Kapag nailabas na po ito, yun na po ang bagong guidelines na dapat po natin tutukan sa PTA, Mommy, Daddy, at lalong-lalo na po sa pag-usapin ng paano ba natin mapag-uusay ang ating pagsasagawa ng ating distance learning modalities. Paano ba makakatulong ang ating mga magulang? Bukod po dyan sa mga nabanggit ko po, nandito po. Ito po yung proposed omnibus guidelines ng PTA. Thank you, Rolly. Very good. Hindi pa po ito na ipapasa. Pero gusto ko lang makita po ninyo para alam po nating lahat ngayon, Mommy, Daddy, na may ikinakasapong ganitong DepEd order sa tamang panahon. Pang inaproban to ng ating mamliling ay magkakaroon din tayo siguro ng roadshow in the context of partnership with the Governance and Operation Strand or Project Management Service, EPS. Papaliwanag natin ito sa buong Pilipinas. Bukod po dyan, Mommy, Daddy, sana nagnanotes po kayo ha, Republic Act 7160, Local Government Code of 1991. Nakalagay din po dyan yung, alam po nating lahat ito, Local School Board. At ang PTA, Federation President ng Munisipyo, ng Lungsod, ng Lalawigan, nauupo po dyan. Miyembro po yan at yan po ang basihan, kaya meron po tayong guidelines on the elections on how federated PTAs may conduct their activities. Hanggang Lalawigan lamang po tayo, nais ko pong idiin yan. Kung mayroon man pong naririnig tayong regional or national PTA,
yan po ay sa labas ng struktura ng DepEd. Bagamat kinikilala natin ang karapatan ng bawat individual, nasa saligang batas naman yan, to organize ourselves, I want to emphasize that officially, we are only recognizing PTAs. Sinasabi ko lamang po as a statement of fact. Dahil yan po ang ating alituntunin, not because of anything else. Wala po tayong lalampas sa lalawigan, lungsod o munisipyo na federated PTA. Yan po yung struktura natin sa DepEd. Dahil yan po ang itinatadhana ng batas at mga alituntunin po natin. Ngayon, gusto ko nga makita po itong so yung local school board, mahalaga po yon. Member ang PTA po natin. Sige nga, succeeding slides please para si Doc Acer makapag-share na ng kanyang lecture. O, pag-usapan natin ngayon, papel na dapat gampanan nga po ng magulang bilang effective learning facilitator. Mamaya, babanggitin po lahat yan ng atin pong, okay, hold on tong slide na ito, maganda tong slide na ito, ng ating Doc Acer kung ano po yung mga dapat nating gawin. Pero nais ko pong ibahagi sa inyo na as of September 15, we have more or less 26.3 million enrollees. Pero nadagdagan pa po yan. Nasa mahigit 27 million na po yan. Combined, public and private. At yan po ang dami ng mag-aaral. Sige nga, next slides. Na atin pong talagang dapat pong tutukan para po masiguro na mag-aaral. Bahala ka, Rolly, to adjust. Because I haven't seen the slides. You try to adjust based on what I'm saying. Napakaganda po nito. Pinapakita po ng slide na ito, mga activities ng ating external partnership service explaining the role of our parents tulad po ng webinar na ginagawa po natin ito. Ang ating kagawaran ng edukasyon, tulad po ng sinabi ni ARD Balane, Schools Division Offices natin ng Las Piñas, I'm sure, ay mayroon pong klarong mga patakaran paano po i-engage, bigyan ng gabay ang ating mga magulang. I'm sure you have attended PTA. Under our existing rules, dapat po magsasagawa na tayo ng mga general assemblies. Dapat po mayroon ng mga pagpupulong na ipiniliwanag kina mami at kay daddy, na halos kahawig din naman po ito nung ginawa natin nung nakaraang taon. Paano ba natin kukunin yung ating mga learning materials, mga packets po natin sa ibang division? I'm not sure if SDS Joel has this kind of system, but I'm sure SDS Joel of Las Piñas mayroon po yan, pero hindi ko lang alam kung eksaktong katulad po nito sa ibang division na pagkuha ng kanilang learning packets. May mga ganyan po tayo. Halimbawa sa Caloocan, ay nandoon na ang mga subject teachers, mommy, daddy, at nakaabang para sa inyong mga katanungan. Kailangan may mindset tayo, mommy, daddy, na ma-maximize po natin ang engagement sa parents pagpupunta sa mga teachers. Dahil yun na lamang ang pagkakataon natin, bukod sa pwede natin silang tawagan, humingi po tayo ng paggabay kung paano ba ituturo itong mga modules na binibigay, kinokolekta po ninyo at sasagutan ng ating mga anak. Papel na dapat gampanan ng ating mga magulang, kailangan meron po tayong mindset sa mga tuwid mommy, daddy. Kasi nga po, wala naman po ang mga teachers ka natin sa mga bahay. I'm telling you right now, for elaboration further by Dr. Acer, you should have this mindset of regularly checking our children. Kailangan po yun. Ako po, kinakatuko po parati ang kwarto ng aking anak at sisilipin. Makikita ko kung meron po silang synchronous learning going on with the teacher, and I'll try to listen for a while and try to understand whether the teacher is being effective in teaching. Ginagawa ko po yun. Kapag every now and then titingnan ko, kasi may break ang mga bata, mommy, daddy,
dapat yung break na yon, kung synchronous sila, mommy, daddy, nakahanda yung pagkain po nila. Lalo na kung mag-asisimula siya maaga, kawawa ang bata, wala pong almusal yan, mommy, daddy. Kailangan, di ba ang hirap po mag-aral nang hindi nakapag-almusal ang bata? Mommy, daddy, dapat pakialaman natin ito, nakakain ng bata dapat bago magsimula ng kanyang synchronous learning. Iba po pag, pag modules lang, ha? Let's talk about pag may online-based learning. Marami-rami rin naman tayo, lalo na sa Las Piñas. Online-based learning ang nangyayari. Tingnan po natin yon at parati nating, yun nga po, regularly checking if they are doing their work. Kasi makikita nyo minsan, maaga po palang nadi-dismiss ang mga bata at hindi na sila nag-aaral. Ang anak ko po, wala po akong problema dyan. Buong pagmamalaking nais ko pong ibahagi sa inyo. Ang aking anak po ay maganda ang kanyang mga grado. Hindi ko bababa sa, grabe, 97, 98. Kanyang weighted average, first and second sem, grade 11. Lalo na po nung before. So dapat, wala na akong problema. Pero anong punto ko, mommy, daddy? I tried to ask. And there was a time when they were being taught a certain subject. I'm very happy for the school of my daughter. Talagang mahusay ang mga guro. Nagtuturo po ng philosophy, grade 11. E napakahirap ng subject na philosophy, mommy, daddy. Nahuli ko, nahuli natin na negative sense na nakuha ko na hindi pala ganong nakakasabay. Napakahusay na ng aking anak, ha? Pero nahihirapan palang sumabay sa philosophy because there, yung kanilang topic, Doc Acer, SDS Joel, ARD Balane, is the world of forms, natatandaan ko, ni Plato, na pag may nakita ka daw na tao o na warm body o hayop o kung ano man, hindi daw yan totoo. Yan, dahil ang totoo daw ay yung konsepto mo kung bakit siya naging tao. Yung konsepto mo na ang tao may mata, may ilong, may mukha. At sa mga tuwid, kapag hinarap ka ng hindi, walang ganon, sabi mo walang tao, pero hindi daw po totoo yun. Ang totoo daw po ay yung forma sa isip mo, yung konsepto. You know what I'm trying to say? As I talk like that, I'm trying to recollect the philosophy of Plato in relation to world of forms. Hindi po kaagad-agad nauunawaan ng aking anak at nakita ko po, kasi mahusay yung anak ko eh. She thinks she could do on her own eh. She was almost crying. Can you imagine na mommy, daddy? Nalaman ko na nafufrustrate siya eh. Hindi niya nakukuha kaagad. Eh, iba po yung subject ng philosophy, mommy, daddy. So ano pong ginawa ko? Di in-engage ko po yung anak ko. Ano sabi niya? Nafufrustrate daw siya dahil akala niya, yung guru niya, hindi daw nagpapatalo when she explained the philosophy of one known philosopher. Sinasabi niya lang kung ano yung filosofiya, and then suddenly he was being questioned on the logic behind all the philosophies being proposed. And then parang ngayon siya na ngayon ng mali, sabi hindi nagpapatalo. No, anak, sabi ko, I have to sit down with yun po yung point ko, mommy, daddy. After me, always checking on my daughter. And we really encourage all of you, mommy, daddy, to do that. Check whether they are learning. Kung may nahihirapan sila, nai-stress ang mga bata. Diyan ko rin po nakita at one point na ang dami pong assignments na binibigay pala ng mga teachers, nagkakasabay-sabay, nape-pressure ang bata. Pero hindi po siya nag-share on her own. Nalaman ko dahil kinakamusta ko po siya. Tinitingnan ko po kung ano po yung kanilang pag-aaral. Babalikan po doon. Pinaliwanag ko sa anak ko, anak, you were just being engaged by your teacher. Parang sinusubo ka lang. Ganun ang konsepto ng filosofiya. Pag nung araw, anak, tinan mo yan, sina Plato, sina Socrates or Aristotle. Ganun yan, discourse yan, anak. Parang nag-ano sila, may mga estudyante, ganun yan. Akala mo, nagagalit, pero hindi. Sinatry ka lang ng teacher mo. So I have to explain that. And then, mommy, daddy, ito talaga, tuwa ako. You could do this. Pero huwag kayong magagalit sa mga teachers natin. Pag dalang mga teachers naman natin, wala naman pong maawa naman po kayo. Hirap na yung mga teachers pag nagagalit po tayo kaagad. Yung iba, kasi yung buong klase, hindi siguro makasabay, nagagalit yung ibang mga magulang. Kinausap ko yung teacher, sabi ko, unawain niyo na lang po, tapos nag-engage kami kung ano yung baka pwedeng magandang approach, tapos huwag niyong i-assume na
nakukuha kagad ng mga bata kasi ang philosophy, bagong subject yan eh, na dapat pang kolehiyo ngayon, binigay sa senior high school. So ganun po yung approach ko. And I'm really, really very satisfied with the way the teacher handled the situation with the other parents. Nag-adjust po mami, daddy yung guro sa kanyang pagtuturo. Pati po doon sa sinasabi ko na binubuhusan sila ng maraming activities. Eh, baka hindi sila nagko-coordinate. Sabi ko, mami, teacher, baka pwedeng itingnan din natin yung assignment ng iba. Kasi pag titingnan nyo, yung bawat isa na talagang ginahalos natutulong ang aking anak. We adjust. The teachers adjust. Yun po ang gusto ko pong sabihin sa inyo, mami, daddy, na dapat maunawaan natin, mula doon sa mandato, mga batas, mga pulisiya po ng kagawaran ng edukasyon, paano po natin ma-maximize ang PTAs po natin. Meron po tayong talagang dapat mindset bilang mga magulang na ipapaliwanag po lalo na mas malalim ni Doc Acer po natin kung paano po natin chine-check ang ating mga anak kung talaga pong natututo po sila. Dapat po, mami, daddy, alamin po natin yung mga contact numbers. Tulad na nabanggit ko po kanina sa ibang division, pagkuha po ng inyong learning packets, let that be the opportunity to ask the teacher on some lessons na pwede po ninyong aralin din para sabayan yung inyong anak. Ako po, ganun po ginagawa ko. Mas kinapakahusay ng aking mga anak. Sinasabayan ko po sila. Bonding time na rin yun. Mami, daddy, bonding time. Mami, daddy, can you imagine? Nagtuturo kayo. Tapos nagkakatuwaan kayo. Natututo siya. Ako rin natututo. Nare-review ko yung aking kaalaman ng mga konsepto na dati kung napag-aralan ngayon ay nakikita ko uli. At alam ko po, kaya-kaya dapat ng anak ko na mag-aral ng mag-isa pero hindi ko po pinapalampas. Dahil may sitwasyon, mami, daddy, na hindi po talaga mag-share ang mga anak natin sa atin kung hindi po natin tatanungin. Tulad ng pag nai-stress po sila, naiiyak po sila, na-frustrate po sila pag masyadong madami ang ginagawa, hindi nila ibabahagi sa atin, mami, daddy, at nakakalungkot kapag baka biglang bandang huli natin malaman, apektado na pala ang mga bata. Kung kaya, tayo po, mami, daddy, ay dapat may mindset na ganoon. Regularly checking our children, engaging our teachers, tatanungin natin, paano ba ito? Paano ba ito ituro? Kung hindi natin kakayanin, mami, daddy, alam nyo po, dapat meron tayong mindset na ang daming pwede nating puntahan, lalo na sa YouTube. Ha? Yung binanggit ko sa inyo, nung una kong binasa, sinubukan kong basahin ng diretso yung theory on, maybe I'm saying it incorrectly right now, but it has something to do, Plato's World of Forms. You could check that one out. Yung mismong kanyang material at yung material ng aking anak. Ang hirap, mami, daddy. Ang ginawa ko, nagpunta ako sa YouTube at nakita ko with animation kung ano yung ibig sabihin ni Plato at sabay kami ng anak ko, tinuro ko. And then na-appreciate niya, mami, daddy. Now, she now loves philosophy. At ako'y tuwan-tuwa dahil pag sinabi mong namimilosofiya, talagang malalim na pag-iisip po yan. Sabay kaming natuto. What am I trying to tell you? You should maximize, mami, daddy, the use of technology in teaching our children. Kung hindi natin naiintindihan, when I was trying to teach also my son naman, my son is in law school. Even if he's in college, I'm law school na po yung anak ko, brother. I engage him. He's now studying criminal law, personal and family relation. I engage him. I'm using it, mami, daddy, as our bonding time, mami, daddy. We talk about the decided cases of the Supreme Court. Ano ba nangyari dito kay People versus Tabago, anak? Andi dito yung ano, yung mama, nakainom, kumuhan ng tabak, itinaas ang kanyang gulok, meron na bang attempted homicide? Sabi ng Korte Suprema, wala. What am I trying to say, mami, daddy? Mami, daddy, kunin niyo po yun. Maski ako nga, law school na yung anak ko, ginagawa kong pagkakataon nito, itong pandemyang ito na magkaroon kami ng bonding time. I try to engage my children. Natuturuan ko siya, natututo ako, at lumalakas pa ang aming bonding bilang magulang at anak. Yan po sana ang makita po natin sa araw na ito. Hindi na po ako
dahil may mga pointers na po ako dito at pakinggan na po natin ang ating Doc Acer. At ang gusto ko lamang po siguro sabihin ay mula po sa pagkuha ng ating mga materyales sa ating paaralan, dapat may pakialam tayo, Mami Daddy. Pag tayo ay nasa paaralan, i-maximize po natin ang engagement sa ating mga subject teachers. Let's ask. At mangyayari lamang yon, Mami Daddy, kung tayo ay nagmo-monitor sa ating mga anak ng kanilang lessons, kinakausap natin ang ating mga anak kung nahihirapan ba sila. Mangyayari lang yon to engage your teachers when you go and get your learning packets. At kapag nasa bahay, sabahan natin ang ating mga anak sa kanilang mga pag-aaral. Regular natin silang kamustahin. We maximize the use of technology, Mami Daddy. Napakaganda pagkakataon ito para makipag-bonding tayo sa ating mga anak. Siguro, doon na lamang po muna. I will stay. I'm very interested in what our Doc Acer has to share. Ang mahalaga po, Mami Daddy, ay maunawaan po natin na hindi po talaga mangyayari ang tunay na pagkatuto ng ating mga anak kung hindi po natin gagawin ang ating dapat gawin. Yung ating ambag sa edukasyon ng ating mga anak. Mabigat po yan, mabigat po yan. Marami pong salamat, ARD Balade, SDS Joel, Doc Acer, our DepEd EPS family, Dr. Edel Carag, Rolly Soriano, and the rest of our team. Hindi ko na po may isa-isa mamaya. I will look at my list. Salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang mga magulang po natin. Mabuhay po ang kabataang Filipino. Bye. Thank you very much, Yusek Umali, for that informative and exhaustive lecture on the legal basis for the role, especially of our parents in education now in the new normal setup.